Jojo Diaz Jr. Mercito, no mercy, Hesta! Mapapalaban na naman ang ating kababayang tubong Mandawi Cebu na si Mercito Hista alias Guerrero No Mercy sa isang di-kalibreng boksingero na tubong California sa Amerika na si Joseph Diaz Jr. alias Jojo. Di basta-basta itong kalabang si Diaz Jr. dahil former world champion din ito nang makuha niya ang WBA World Featherweight title taong 2018. Pero itong Pinoy na si Mercito Hista naman ay subok na din ang tibay. Veterano na din sa basagan ng mukha at ilang mga di-kalibreng boksingero na din ang nakasagupa. May record dito si Diaz Jr. na 32 wins, 3 losses, 1 draw, 15 via knockout. Habang 33 wins, 3 losses, 3 draws, 17 via knockout naman ang Pinoy. Non-title fight at nakaschedule lang ito sa 10 rounds. Todo ensayo na si Kabayan dahil mapapalaban talaga siya sa isang agresibo, matibay, magaling at mas batang kalaban. 30 anyos pa lang si Diaz Jr. habang 35 na si Kabayan. Kaninong kamao kaya ang itataas pagkatapos ng kanilang bakbakan? Sa huling laban ng Pinoy na si Mercito Hista ay isang Diaz din ang kanyang nakalaban, ang hot prospect ng Amerika, ang kilalang knockout artist na si Joel Diaz Jr. Pero ang pagiging liyamado ng kalabang si Joel Diaz Jr. at ang pagiging knockout artist nito ay di umubra sa tibay at galing ng Pinoy. 2 beses pinabagsak ni Mercito Hista itong pambato ng Amerika.
opportunity. I gotta show out, and Mercito lands a shot. Put on a show. From San Diego, Mercito, no mercy, Hesta! Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.